guys! Welcome back to my channel. So for today's video, again, hindi na naman tayo gagawa ng makeup tutorial kasi may pinadala sa atin ang ating friend na si Miss or Mr. Homer Gabo, ang CEO ng Ursula's World. So meron tayong bagong product today, which is SNAZZY Beauty. So this is rejuvenating facial kit at bagong labas lang siya sa market. So, base din sa mga napanood kong mga reviews about this product, sabi nila is walang hapde, maganda sa balat, mabango. So, yun ang alamin natin. So, kung ready na kayo, let's start. Okay, so, ang nakalagay dito is for night. First is, use SNAZZY's Kojic soap. Okay, so may Kojic soap sa loob. Second step is, put the SNAZZY's rejuvenating toner in a cotton and gently dab it on your face. So, dab. Ibig sabihin ng dab is ganun-ganun lang siya, dampi-dampi, hindi siya yung kuskus. And last step is, lastly, put the SNAZZY's rejuvenating cream on your face. Okay, so yun yung gagawin natin. Dito yung 3 steps for night. Okay, so simulan na natin. I-unbox muna natin siya kung ano yung nasa loob. So nakikita nyo naman, sealed na sealed pa siya. Okay. So, pag nabuksan natin yung SNAZZY, meron tayong... So, I believe this is the rejuvenating toner. Ay, sorry. And then, meron tayong rejuvenating cream. So, I believe rejuvenating cream, eto yung panggabi. And then, pag morning naman, meron tayong Age Eraser Sunblock. Oh, meron siyang SPF 30. And itong lalagyan na to, itong container na to, is meron siyang 10 grams. Same with the other one. Pareha silang 10 grams. So, sulit naman para sa 280 pesos. At feeling ko magtatagal naman to ng mga good for at least 1 month. Finally! We have the Kojic soap of SNAZZY Beauty. So, ang sabi doon is, use SNAZZY Kojic soap. So, dun muna tayo sa soap. Okay, so first step is yung soap, yung Kojic soap. So, gagamitin natin siya. Pero syempre, para makatipid kayo, syempre na tayo sa practical, alam ko naman hahati-hatiin nyo din to. Sa manipis na part. But for today, gagamitin muna natin siya. So, syempre, babasahin natin yung mukha. Then, gagamitin natin yung soap. Normal na Kojic soap. Hindi naman ganun kabango, hindi din naman siya ganun kabango. Okay lang, hindi din siya amoy chemicals. So, ibabad lang natin siya ng siguro mga 1 minute or 2 minutes bago natin siya banlawan. So, wala pang masyado akong maramdaman sa sabon. Siguro dahil first try pa lang. So, gagawin natin to para makita talaga natin if may result, gagawin natin siyang 3 days. So, every day tayong mag-check-in or mag-update kung ano yung progress sa face ko. Kasi syempre, very timely din na nabigayan ako nito. Kasi parang siguro simula na mag-start, mag-lockdown, hindi na ako nakagamit ng mga rejuvenating. So, ayan, nakasealed pa siya, guys. So, alam niyo talagang ito yung first time ko siyang itatry. First time ko siyang magagamit. Ganun din. Amoy toner. Regular na toner ang amoy niya. Pero mabango siya, in fair. Pag dito sa bote, regular toner ang amoy niya. Pero pag nasa bulak ko siya, mabango siya. So, ang final step na natin after natin mag-apply ng toner is maglalagay tayo ng rejuvenating cream ng SNAZZY Beauty. So, ayun na guys, na-apply ko na yung toner. First, nagsabon ako ng Kojic soap ng SNAZZY. Then, nag-apply ako ng toner and then yung night cream nila, which is the rejuvenating cream. So, ayun. Wala pa naman ako masyadong masabi sa inyo. Wala akong masyadong mabigay sa inyong update ngayon. Kasi syempre, first time ko lang siyang ginamit. Wala pa siyang effect sa face ko. So, wala pa akong masyadong masabi. Let's see tomorrow or sa third day natin kung
As in, walang hapde, walang pamumula, or walang pagbabakbak na magaganap dito sa pants na to. Hi guys, good morning. So today is my third day of using the SNAZZY Beauty. So ayan, usually pagkakagising ko lang, grabe namumula yung ilong ko, namumula lahat. Pero ngayon hindi masyado. And tingnan nyo, kahit kakagising ko lang, hindi yan oil ha. Oh. Pero tingnan nyo, diba, ang glow ng skin. Kahit hindi masyadong makinis pero may glow. Hi guys! So, it's my third night na gagamitin tong SNAZZY Beauty Toner and Rejuvenating Cream. So, napapansin ko, medyo nagla-light naman talaga yung skin ko or yung face ko. Nagla-light naman talaga siya, in fair. Saka yung grabe, kasi kung kilala nyo ako, kung nakikita nyo ako sa personal, as in, grabe namumula tong gilid ng ilong ko, yung ilong ko. Pero ngayon, okay naman siya. Tulad ng check-in ko kaninang umaga. Yun wala yung beauty lights ha, unlike ngayon, meron akong mga ilaw. Pero, in fairness, maganda siya sa skin. Saka yung first night na ginamit ko to, sabi ko hindi siya mabango. Kasi hindi talaga ako nababanguhan nung first night. Ang tapang niya lang, parang amoy chemical na medyo, yung kalimitang toner. Pero habang tumatagal, nababanguhan ako sa kanya. Alam mo yun, parang, lalo na pag matutulog ka na, tulad ngayon, pag matutulog ka na, yung amoy na amoy mo siya, ang bango niya, in fair. So, third night. Hi guys! So, good morning. Today is the 4th day. So, tapos na yung 3 days test natin sa SNAZZY Beauty. And as you can see naman, maganda naman talaga siya. In fair. Pasensya na kayo nasa kwarto pa kasi ako hindi pa ako bumababa eh. So, ayun. Ayan, medyo nag-light naman talaga yung skin ko. Tapos, in fairness, glowy siya. Ayaw nyo ba yun? So, maganda talaga yung SNAZZY. So, para dun sa mga mahilig sa rejuvenating kit, please contact HOMER GABO or Beauty and White, yung page niya sa Facebook. So, ayan, makikita nyo naman, guys. So, kahit pa paano naman, maganda talaga siya. At, sa halagang 280 pesos, meron ka ng day cream, night cream, toner, and kojic soap. Sorry, haggard pa. Maga pa, kasi kakagising lang. Gusto ko lang makita niya yung itsura niya. So, ayan. Syempre, may beauty lights tayo ngayon. Meron tayong ring light. Kasi madilim naman talaga dito sa kwarto. Baka hindi nyo masyado makita. So, kayo na lang yung mag-compare from first day or first night na ginamit ko siya up until today. So, thank you so much, HOMER GABO, for sending me your SNAZZY Beauty products. So, ayan. So, para sa mga gustong umorder again, please contact HOMER GABO, ang kanyang official Facebook account.